Dede, Tayo na. makaungungot ni ma'am, papayaban na kay G school to bigat. Tampay at daman siguro inaramid mo nga kalukwanan ay Ampay nga siya, dati gusto ka di papayaban na. Nya? Tino? Ne. Tumawag mo dati Madam na Edsel. Hello, ma'am. Wen, ma'am, nang bagmalam. Nya, di manog. Di ka klase na, dinanog na. Sige, ma'am, ta bagbagaak. Sige, ma'am. Dati ng ubingay. Sige, karot, ma'am. Thank you. Edsel, may katiman. Edsel. Apaya, dade. Ampay, dinanog mo kano dati ka klase. Ipapilit ng tumak nga nagwapo ka. Okay. Ibaga na gayong nga nagwapo ka pa ito dinanog mo. Sinungaling eh. Dinanod ko na. No! Baka iting ka kumamagdigo sa tanay, baka damdama, dato'y dagi jay bunggoy kaon. Dito'y kami ngagmi-meeting amumom, teramidam. Nakauray ka mo alakay. Pakalkalpas ko lang nagdalos dita paraangan. Kenwan, amok ti aramidak. Amo nga kasapunan niya palagipan. Amok nga kunwari andernak. Siyak tagluto, siyak taglo, siyak taglaba. Yung kunwari lang. Uy, lakay. Kaya? Ang dati aga-apat tan eh. Aga-apan? Sino man ang taga-apan? Ay, apo? Agita, agtuptupad. Dinilaw da gamit. Tutugaw da dyan, yung tikukuan da. Ampay ka no tawan tikukuan da, kadakpil kiswildo da. Ay, naapaw. Ampay gamay ta dila-dilawin da. Kay gusto mo yung ubrahin da ba ka? Ay, na. Kay, ampay diyo yung amaw nga timining titupad. Tambay, upo, pahinga at daldalan. So, gusto lang yung ubrahin da. Diba istorya mo kanyak, dati ka dati third eye ni mami. Uy, nag-third eye ni mami, manak. So, diba, ag-sur-sur eye tatasuna? Yung garod anak, sur-sur eyes garod ni mamay. Kuji third eye na nga tag, sur eye so. Na? Ay na? Lakay. Tamati na. Makapapintas, makapablooming, kan makapagwapo ka no, tedo kwartana. Uy. Lakay. Nabayag na ang kwarta mo niya. Nya! Daday, Ano pa yan, anak? amam gibalitan. Balita nga. Ay na, maritis na nga talaga. Yung malapit yung inang mau. Ang payaan niya, balita nga bagbagam. Amam ni Uncle Bitang. Uy, ang paya? Pinagataang na ang tinina ti sida. Okay. Nadalisan ka na dong party track. Nya? Itong party truck. Ay na, kagaasimot Kasi ano nga tatatan? Ano nga tatisidaan da? Nya! Daw, daday. Kaya? Ngay, di kayo spilak taktay. Kakaasay. Kakaasay? Ay, kasan naman na bang kakaasay? Nakita di si Dain na tateal daw, daday. Oo, ang paya niya si Dain na. Bainti nga lining tanga itlog ti binalon na. Hindi ako makakaasing ni Jay, anak ko. Awan balon na nga asin. Baglaki din nga asin gibalon ko, daday. Inakak Nya? Kitain tayo man no kasa ti panagat nila kay ko kanya. Istingin tayo man. Lakay! Negati dati kwata. Ika ngamin. At ini agpili ka, no kwa. No, anatisong batmut ta. Maikkan ka iti dua nga pagpilian. Umuna, agtalinaed ka, iti sibay, iti asawam, iti unos, iti panagbiag mo. May kadwa. May kadwa. May kadwa.